Good morning! Happy Sunday, guys. Yan, din ako nag-vlog kahapon kasi sobrang sakit ng ulo ko. Sipon. Kasi after pumunta kila Pep, sa Don Carlos, di ba? Sinisipon na ako noon. So, kahapon, natuluyan na. Yan, ubo ako ng ubo. Hindi na nga ako bumaba ng shop eh. Nag-ano lang ako. Bumaba pala, pero dalawang beses actually palang bumaba pa. Pero nag-ayos lang kami sa Shopee at may si Rico, may klase kapag ka Saturday, weekend, yeah. And then, nagpatulong sa Shopee. Tapos, yung kinagabihan, bumaba ako ulit at may silalubong ako mga lalamove naman. So, yun lang. And then, na dito kahapon. Dito na lang ako nagpahinga, nagawa-gawa sa bahay. And then, yeah, it's Sunday! Happy Sunday, everyone. So, pupunta kami ni Bunso ngayon sa to shopping dapat. Kaso inantay ko pa na makapupa ko. Kasi uminom ako ng pink pills nga kagabi. Yan, sabi ko, antayin ko lang Bunso na makadumi ako. At bibili kami ng shorts niya. Wala na daw siya mga shorts, kawawa naman. And then kahapon, sabi ng mga kapatid ko, paano yan, te, pag mag-a-apply na kami, ikaw na lang mag-isa dito. Sabi yung ganun. Sino nang sabi ni Jack, sino nang tagapak mo ng international? Kasi sa pagpapak, gusto ko yun si naiyak tuloy ako. Si Jack kasi, napaka-OC noon. Alam mo talagang kahit na yung pagkakasalansan man mga produkto, kahit may isa lang nakatalikod dyan, hindi yan pwede, kailangan nakaharap pa yan. Tapos very neat yung trabaho niya talaga sa pagpapak ng mga international. And then, ayun nga, si Rico naman is sa Shopee. Kaso, mga graduating na kasi yan, yung dalawang yan. So, isa na lang natitira ko, si Bunso na lang. Ayan. Although si Rico is PUP naman, walang binabayarang tuition. Yan. Tapos, ito nga, yung dalawang bunso namin na lang. Yan. Tapos si Jack, tapos na. Nag-aantay na lang siya ng graduation niya kasi yun nga nagka-problema na hindi siya makasama sa list nung gagraduate nga. Nagka-problema sa payment. Pero naayos naman na yun kasi mas gusto niya rin sa buti na lang. At yung nila, yung graduation nila sa school lang. Eh di ba PICC dapat yan. So, sasabay na lang siya sa June ata. Next year na graduation. Next year ba? Oh yeah. Next year ata, sasabay na siya para PICC daw. Para feel niya daw talaga na yung graduation. Pero tapos na siya, guys. Ayan. And pwede na siya mag-apply. Marching lang yung niya, yung hindi pa. And then, ayun nga, nasabi ni Lakapon, pag syempre ako mag-work na ako, yung ganyan. Si Rico din, mag-work na yan. And then, si Bunso, after 1 year, si Bunso ang maloko eh. Sabi niya, hindi te, 2 years pa ako. Sabi niya ganyan. Sabi ko mo, kung kakaltokan kita, pang 1 year na lang yung budget ko sa'yo. Tapos, pumunta din kahapon si Jeff, yun, at pinigay ko na sa kanya yung gulungan ni Tonton, pina-dispose ko sa kanya. So, yun, napag-usapan na what if kung kung lahat may work na. So, happy naman ako na magkaka-work sila lahat if ever. Yan, sabi ni Jeff, ang dami nang napatapos ng netong RMK. So, dun ako parang din, na-touch. Na talaga guys, as in, from Japan. Yan, kasi, yung last, niya siguro, mga last year niya. So, na din, parang RMK na din yun. Tapos, yun nga, si Jack, si Jasper, yan, si Rico, na nagkaroon na rin ng sariling business. Di ba nakakatuwa? So, ayan. Sabi ko nga, sa mga graduation nyo, dalhin nyo yung RMK, yung mga grad picture ninyo. Katas ng RMK. So, ayun lang. Kaya ko naman yan. Di ba nakakatuwa? Kasi mga napatapos ko, yung mga kapatid ko. Yan. Sana lang talaga si Bunso. So, ayun lang. Ang chika. Kahit na pa yung ilong ko, barado pa, chumichika na. So, tagal naman, nakakainis. Pag talaga may lalakarin ka, ang tagal mong makaramdam ng pagpoop. Pag wala naman, ang aga-aga, nakakaloka.
Kainis. Yung tipong pag sa bahay ka lang na gusto mong matulog, wala. Ang tagal niyan makaramdam. I mean, nawawala tuloy ako. Kapag sa bahay ka lang yung gusto mong matulog lang maghapon, ayan, ang aga-aga ka namang gigisingin yan. Tapos pag may lakad ka naman, na kailangan mo nang wala, ang tagal naman. Nakakaloka. Anyway, ayun, nag-request yung anak ko kagabi na magluto daw ako ng sinasarapan siya sa luto ni Tita Dayan niya. Yung chicken. So, may chicken, ko dito, Thai. Gagawin kong honey garlic soy chicken. So, yan. Gagawa ko. Siya na nga lang nagsaing, Yan. Marunong na yan, maaasahan na. At, mamaya pala, after namin to shopping, mag-grocery naman kami ni Chris. So, yan. At, naglalambing din siya ng ng ramen daw. So, sabi ko, sige, ikaw isasama ko sa grocery para makapag-ramen tayo. Vloggery. Ha? Vloggery. Vloggeries. Ilang taon ako hindi nakapunta rito, guys. Dati dito ang namin. Laging puntahan kapag may bibilhin. Mura dito Parang Divisoria price. Ayan, finally, nakabalik din. Kain tayo, lugaw. Lugaw with egg lang. Yan, natakam ako Tapos kung anik-anik na side dishes. Buso, banana bread. Iba na yung sa taas. Wala na masyadong wala na masyadong option. Dati yung ang daming mga choices na mga bibilhin doon. Ngayon wala na. Tapos parang ang dugyot na Ang dugyot na Hindi katulad nung dati. Pati yung basta iba na. Luma ba? So anyway, kain tayo. Bagong lamig. Bagong lamig. Ano ba yun? Di man lang lasa yung Baka pa man din ako banana bread. At ayun nga, may nakita kaming chicken biryani. So order ako. 150 pesos guys. Masarap, legit naman. Yung mukhang Pakistani ata yung yung gumawa. Yan, ang dami niyang Uwian ko nga si Chris Dito Bangladesh. Banglafil Parang Bangladesh, Philippines na. Yan. Tapos dun yung mga Muslim food naman. In fairness sa mga mga Muslim food guys. Ang sarap din. Yan yung mga curry nila. Legit, sarap. Parang kami nag-food trip lang ni Bonso. Kanin. Puro kanin Okay na yan. Teka na lang nung midji. Yung midji. Sarap. Sarap na. Narap yung alat, wala pala. Maalat ka dito. Sayang lang, akala ko marami ako mabibili sa taas. Nakaiba na siya. Ibang company na. Dati kasi 3F trading. Ngayon 5-way na. I'm home na guys. Ayun, wala kami masyado nabili ni Bunso at dito, iba na nga yung sa 2 shopping. Pero yung shorts, meron naman. May nabili kami. So, ay nga. Since ang laki ng puwet ni Bunso, wala magkasya sa kanya. So, yung isang na lang ipinilit. Pero, okay naman din. Masusuot niya naman din. So, yan. Kaya umuwi na lang kami. Parang sabi nga ni Bunso. Parang napagastos ka pati sa pagkain kaysa sa binili natin. Kaya Anyway, may share lang ko sa inyo guys. So, ito yung Meiji na ininom ko kaninang umaga pagkagising ko. And grabe yung effect niya. Kaya pala, ang powerful niya. Alam niyo yung nag-take ako ng 2 capsules before, pagkagising ko, diba? And then, nung nasa shopping kami, parang nag-crave lang ako sa lugaw. So, kumain kami ng lugaw. At mga ilang subo pa lang niya, parang nasusuka na ako sa sobrang busog ng pakiramdam. Literal.
mamatay man. Cross my heart, guys. As in, parang nasusuka na ako sa kabusugan. And then, yung pinabili ko sa kanyang Coke Zero, na hindi ko man lang na, ano talaga, hindi ko naubos. Usually, pag uhon-uho ka, ang sarap, diba, ganun. Pero dito, wala yung tipong anytime na pipilitin mo pang, ano, mag-intake is, ano ka na, maduduwal ka na. Kaya, napaka-ano na ito, napaka-benta sa Shopee. Kaya, syempre, ako din talaga. Naganapagad ako ng ng apply. So, meron tayo nito guys, available nga. And, ang kagandahan sa kanya, meron siyang, so, pag inopen nyo yung box niya, kati ng ilong ko, grabe. Merong papel na nakalagay kung saan nyo itatrack down yung track tama. Kung saan nyo itatrack yung nyo, yung progress nyo. So, meron siyang current weight, tapos yung day 1. Yung current weight ko, double check ko pa mamaya kasi kahapon nasa 54.7 ako. So, kanina hindi ako nagtimbang, kaya dapat ma-check ko yun. Para bukas, yun yung day 1 ko, day 1 progress ko. Yan. And then, ngayon yung kinain ko, lugaw nga. Basta guys, huwag kayong kainin yung gusto nyo kainin ba? Kasi, di nyo naman siya mai-enjoy. Kaya pala, sabi sa GC namin, sige, kain lang kayo ng gusto nyo. Yun naman pala, hindi mo naman mai-enjoy. Nakakaloka. So, ayun nga. Tapos, yung sa likod niya, yung kung anong mga dapat nyong inumin, what to expect, frequently asked questions niya, and then listed na mga suggested food. So, perfect din to sa sa mga naglo-low carb talaga para mas mabilis. Kanina nga, sabi ko, tingnan natin yung nito, yung effect nito, and true enough naman talaga. Grabe. Tapos parang tuyong-tuyo yung lalamunan ko. Nakailang baso na ako ng tubig, promise. Parang gustong-gusto mo laging uminom ng tubig. Pero no sakit ng ulo. Ayan, masakit lang yung ulo ko kasi sinisipon ako. Kahapon pa to eh. Pero dito sa pag-take, wala. So anyway, yun lang na-share ko lang. And, ayun nga, grabe ang sipon ko. May attendan dapat ako bukas na cocktail party. Yung, ano ba yun? Yung launching ng Ichigo, Beauty Milk Ichigo, yung strawberry. Na-invite ako. Kaso naman, sinisipon nga ako. So, nakakahiya naman. Di ba, naka-makeup ka. Tapos, punas ka ng ilong mo. Do kahit nakamask kayo. Pero kahit tas babahin ka. So, sana uminom na ako ng gamot. Sabi ko, sana mawala. Bukas pa naman yun, Monday, mga 6 p.m. So, tingnan natin. Pero pag hindi talaga nawala yung sipon ko, ito ko atin. Kasi nakaya. Punas ka lang naman ng punas na sipon yan. Doon mo enjoy. So, anyway. Ayun lang, guys. And, let's see. Nak! Chris! Wala ata. So, let's see kung makapag-ano pa kami. Makapag-grocery kami. Yan. Bala ko sana maglaba. Kaso konti pa lang naman. Next week na siguro. So, yan lang. Take out din pala ako ng ayun nga, na-vlog ko ata kanina to. Ay, hindi. So, kumain kami ni Bunso nito. Nag-share kami pero hindi pa rin namin naubos. Yan. And then, tinake-outan ko sila. Ang dami guys. So, alam niyo, 150 pesos lang to. Beef biryani. Tapos, ito lang. Yung mga shorts na nabili namin. Ewan ko kung gusto to ni Chris Paul. Nako. Mga shorts. Kaya, 150 each. Not bad. Tignan mo nga kung gusto mo yan. So, hey guys. We're back. Hindi na ako nagdala ng ng camera. Nag-grocery lang naman kami ni Chris. And ayan na. Ang aming pinamili. Umahal pala ng itlog ng pugo. Na maalat. Grabe, 75. 4 na peraso. Yan. Tapos duman ako Mr. DIY. Bumili lang ako ng mga budol. Chars. Hindi, yung ayan. Food clip. Tapos, ano yan? Mga toys nyo. Ayan po. Ano to? Cereal eh. Baunan! Oo. Wala. Hindi ko nagamit. Bigay ko kay Shane. Pwede rin. Ano yan?
Journal ko. Ano, Lalagay niya daw yung mga ano niya. Ayan o. Mga cookies niya rin. Ganon. Ano ba yung binili ko sa Mr. DIY? Sabi sa food clip. Tapos, ito parang sandok na silicone. maghanap ka ata ito, no? Tingnan mo nga. Paano mo dyan sa kwarto mo? Tapos, silicone din na straw. Ayan. And, yung pinaka-main na binili ko doon talaga is ito. Ayan o, sa sink. Ganyan. Kasi, hinangat-ngat ng daga yung ano namin sa sink. Diyan sa labas. Alin? Tsaka ito pala. Ayan. Spatula ulit. Ewan ko ba't ang hilig ko sa spatula ngayon. Tsaka isang white bowl lang. Sayang walang takip. So, sana may takip. Kaso wala eh. And the rest, grocery na yan. Excuse me. And ito, mga pang-ulam. So, yun lang. Hindi ko na ipapakita guys. Yun lang naman yun. Kung anong mga binibili nyo na grocery. For sure. Yun din naman binibili ko na grocery. Diba? So, prepare lang ako ng pagkain kasi nagugutom na ako. 6:25 na. So, yung kain namin kanina ni Bunso is 11. Around 11 ata. So, after 1, 2, 3, 4, 5, 6 to 7 hours, saka lang ako nakaramdam ng gutom. And nagtimbang na ako doon. So, starting weight natin is 54.9. So, tingnan natin yung progress natin. Hi guys! Magandang hapon. Grabe nga rag ko, oh. Kasi, kakarating lang namin. 30 minutes na pala. Hanggang kaming ospital na naman ni Daddy. So, Lord, talaga naman. Nakakainis. Ay, inatake na naman yung ano niya, yung pananakit ng tiyan niya, sa gallstone na naman. So, ayan, 1:30 AM, Mami, sabi niya gano'n, parang yung dati, sabi niya, kasi tinulugan ko siya, tutuwad-tuwad na naman. So, di ko pinansin kasi nga, naiinis ako sa kanya, ganyan. Tapos, ayun, sabi ko, parang wala pa, hindi pa tumatabi sa akin anong oras na. So, ako, syempre, tulog lang. Ganyan, kaya akala ko nanonood lang siya dito sa labas ng, ng pelikula. Kaso, pumasok siya ng 1:30 nga. Putlang-putla na naman. Sabi ko, oh, paano ko? Sabi niya, parang yung dati na naman to. Ganyan, tayo niya, punta na tayong ospital. So, ako, napabalikwas na naman ako ng bangon. Siyempre, nakita ko putlang-putla na naman eh. Tapos, nagmadali ako mag-base, ganyan. Tapos, walang di ko mailabas yung sasakyan. So, nag-taxi na lang kami, emergency talaga. So, buti na lang. Ayan, nalobat tayo. So, buti na lang yung driver kanina, guys, nung pagkasabi namin na emergency. Kasi nakikita niya din si Daddy. Dala-dala niya yung isang rolyo ng, ano ba yun? Yung cling wrap. Talagang ginaganon niya sa, sa sikmura niya. So, pagkakita nung driver talaga, grabe yung di talaga. Yung takbo niya, pang emergency talaga. Kaya kasi, nagpadala kami kanina sa sa Medical City at itong sa sa Adventist, 'di ba? Yung last time na pumunta kami diyan. Diyos ko, nasa labas lang kami, sobrang init na wala pang nag-aasikaso. So sabi ni Daddy doon sa Medical City kasi maganda yung doon nga yung service tour. So yun nga, okay naman pagdating namin doon, inassist agad siya, talagang sunod-sunod yung sa kanya, hindi na siya pinag-antay, hindi katulad dito sa Adventist na, Diyos ko, nagsusumigaw na siya, wala pang nag-a-attend, yung ganyan. So, ayun, yung ending nga, kailangan na siyang operahan talaga. So, yan, kasi parang namamaga na daw yung yung gallbladder niya. So, tatanggalin yung gallbladder niya, kasi gallbladder daw is, hindi naman siya, parang hindi siya masyadong sa katawan natin. Ganon. So, parang wala siya masyadong silbi. So, okay lang na mawala siya sa sa sistema natin. So, ayun nga, dapat i-admit na siya. So, syempre, kailangan ko munang i-prepare, of course, yung diba, yung pera, and then sabi ko baka dito sa kilala namin na surgeon yung nag-opera sa akin, baka pwede doon. Pero sa Adventist pa rin yun. Pero tingnan natin baka maka-discount tayo kasi pinaprepare ako ng pag-nawag na. Anyway, so ayun, nakauwi na kami and stable naman na siya, natutulog na. So yun, kaya anong oras na nagluluto pa lang ako ng ng ulam namin. So
nag-ano ko, naglalaga ako. Yung itsura ko, buti na lang. Fresh pa din naman kahit pa paano. Charot. May pimple na naman tuloy ako. So, ayan. Luluto muna ako, guys. Kakabalik ko lang galing LBC, tsaka Mercury Drug. Ngayon ako na nagpa-LBC ng mga dapat ipa-LBC. Tapos, ako na bumili. Grabe yung pimple ko. Oh, kakamask na naman yan. Grabe, diba? Anyway, ayun, kaya gusto ko ng mag-shower sana para pag-freshen up na. At, sabi ko sa boys, sila naman ang bahala doon at sobrang antok na talaga ako, guys. Literal. Gawa ng 1:30 AM ba naman. Ako ginising ni daddy sa sakit ng sakit ng sikmura niya. So, yun. Talagang nung malimpungatan ako, talaga tumayo na rin ako at umano na kami, umalis na. So, yun. At nakakain na rin kami ni Chris. Ayan. Buti nakaluto ako agad. Nagano lang ako, naglaga lang ako ng baboy. Puro laman naman yan, kaya pwede yan kay daddy. And then, niluto ko na rin yung pagkain ng dogs. So, yan. Inano ko siya. Oh my gosh. Okay na siguro to. Gusto ng dogs yung parang may parang tinola style. Kaya, inano ko siya sa ginger. Ginger lang. Ayan, tapos no salt, no anything. Ginger lang talaga. Parang nagustuhan kasi nila yung tinola something na pinakain ko sa kanila. So yung gusto nila masabaw. And ayun nga, tayo'y magpapahinga na. Hindi, pakainin ko muna yung pasyente para makainom na ng gamot. Yan, tapos kumuha ko na itong yung sikat na sikat din ngayon na ID Puff Mask with hyaluronic and nicotinamide. Yan, itong lagay dito at sobrang puyaters tayo. Yan. And yun. Nakabili ako ng ng sugar-free dark chocolate. So, yan, pag nagki-crave. And nagki-crave talaga ako ng something sweet. Something chocolatey. So, tikman natin. Kasi yung chocolate, yung dark chocolate dyan na binigay ni Mitzi, inubos naman ni Daddy. Kaya bad trip po sa kanya naman. Nilagay niya sa ice cream. Sabi ko, akin yun eh. Noonti-unti ko nga. Yung pag nagki-crave ako eh. So, ganyan. Ang pait. Mapait talagang ang dark chocolate, syempre. Pero, ayun. Safe sa diet natin. Wait guys, yung available yun. Yung Miji. I swear, ito ang sasagasa sa lahat ng mga weight loss supplement sa market ngayon. Promise. Money back guarantee ko kayo. Sobrang effect niya. Si Nenay nga bumili din. Nabudol ko. So, yan. Third day ko ngayon. Kanina pagdating namin, galing ospital. Tsaka ako uminom. Anong oras na yun? Alas 12 na. Eh, sakto naman, magluluto pa lang ako. Kaya, yun, 1 hour before yung first meal nyo, tsaka nyo inumin nyo. So, sakto naman din. And then, feeling ka lagi. Feeling busog ka. And dito sa Meiji, literal na hindi mo mauubos talaga, guys, yung kakainin mo. Alam mo yung nakakain lang ka pa lang, nakakain lang subo ka pa lang, busog na busog ka na. And pag pinilit mo pa, maduduwal ka na sa sobrang kapusugan. Ganon yung effect niya, kaya maganda. So, nap ko ng chika, go-freshen up na ako. Kakainin ko na yung pasyente ko para makapagpahinga na ako. Hello guys, ayun. May tubig-tubig pa sa bibig, no? Happy Wednesday. It's, 3:39. Naantay ko yung tawag nung clinic ni Doc J. Kasi nga, naghahanap kami ng hospital or surgeon na mag-aano kay Daddy. Kasi, gusto din ni Daddy kay Doc J, yung nag-opera sa breast ko. Yun ang gusto niya. Kasi sobrang bait talaga nun. Tapos sobrang gaan ng kamay. As in. So, pag siya yung doktor mo, tiwalang-tiwala ka sa kanya. So, sobrang busy kasi din nun. And then, madami talaga yung inooperahan. Kaya, naglakas loob ako na humingi ng tulong kay Ma'am Corina. Yung dati kong manager sa Jollibee. Kasi friend niya yun. Sabi ko, baka pwede kami maisingit sa schedule ni Doc J. Yung appointment lang ba? Kahit appointment. Kaya kinuha ko yung yung mga result nung ni Daddy. Tag doon, mga lab na naman.
So, yan. Hopefully, tawagan kami ngayon or kahit hindi ngayon. Basta this week sana para ma-schedule na yung, yung surgery niya. Kasi, kaysa laging na yung emergency. Kasi, after 6 months lang, ayun, na emergency na naman. So, another gasto. So, para isang bagsakan na lang ba? Isang sakit ng ulo ko na lang. And then sabi ko sa kanya, utang na loob naman, huling-huli na to. Ingatan mo yung katawan mo. Lalo, tawag dito, yung age mo nga, dyan na maglalabasan yung mga pinagagawa mo sa katawan mo, no? Yung pag-inom-inom mo, tigilan mo na. Ganyan, habang normal pa lahat ng ng mga, tawag dito, yung mga lab mo. Ganyan. Sabi ko, wag mo nang antayin pa na mamaga ka or whatsoever, knock on wood, wag naman sana. Diba? So, yun. Sana madala na siya. Kaya, umakyat lang ako. Tapos, pinakain ko siya ng oatmeal na muna. Kasi, very light lang talagang kailangan niya ngayon. At kapag nasosobra siya ng busog, doon sumasakit. So, kailangan talaga, hindi siya masyadong mabusog. Alam niyo pag nagluluto ako, diba? Sarap na sarap ang mga yan. Kaya, hindi talaga So, kasalanan ko, guys. Kasalanan ko pa. Charot. Masarap ako magluto. Charing. So, ayun, babalik na tayo sa shop para sana matawagan kami ngayon para makatakbo kami doon agad. Ayan, and ayun nga, napagsimba din ako sakto, sabi ko, diretso na simba kasi malapit yung yung clinic ni Doc doon. So, sana